10 in the morning. Napaka cloudy ng panahon ngayon. Medyo malamig din. Malamig na. Pahirapan naman paggising sa umaga na ito. So, yun guys. Warm water. Warm water muna tayo bago magkape. Papasok na si Yu. Hanggang 1 lang siya ngayon. Malamig today guys, kaya kinag-squeeze siya ng mahabang damit. Yan, papasok na siya. A few moments later. Good morning again, guys. Yan. Nakatulog ako. Kaninang hatid ko kay Yusuke ng alas 8. Pag uwi ko, natulog ako ulit. 10 o'clock na ngayon. So, ayun guys. Nakatulog tayo ng 2 oras. Kape tayo guys. Gusto kong magkape. May bagyo pala ngayon, kaya sobrang lakas ng hangin. Kaya pala. Ayan. May bagyo. Walang araw ngayon. Walang araw, kaya yung mga halaman ko, hindi sila masisikatan ng araw. Ayan. Nagkakadahon na naman tong rubber plant ko. Ayan guys, nakakatawa. Ito din mustera. Dati ang liit lang nito. Pasaway na Yusuke, ginawang papel yung mustera. Ayan. So ayan guys, kape muna tayo. Wala na pala akong sugar. Magre-refill muna tayo. Magluluto ako ng sinigang sa bayabas. Tawag namin dito sa Kapampangan is bulanglang. Ito yung bulanglang sa amin. So, yan. Babalatan ko yan. Para magsabaw tayo, guys. Tamang-tama. Maulan. Yung papaya ko, muntikan ko na makalimutan, guys. Gawa tayo ng ukoy. Mag-uukoy ako. Ayan. Lalagyan ko siya ng carrots. Para mamaya. Tsaka ako magluto ng sabaw. Ay, wala siya masyadong buto. Ayan, guys. Magluluto ako ng ukoy. Papaya. Sinabay ko na yung gabi, guys. Ayan, nilagay ko na siya. Kasi para lumumbog na din. Pinakuluan ko na ito kagabi. 2 beses. Yung unang kulo is tinapon ko. Tapos, panawang kulo, yun ang inano ko. Para malinis yung sabaw dito. So, ayan. Nabalatan ko na din yung guava. Tsaka yung papaya. So, ayan. Sinigang sa bayabas. So, ayun guys, yung guava natin. Tinanggalan ko ng buto. Kasi ayaw ko may buto sa sabaw. Para pag kumain ka, walang hassle. Ayan. Pero, hindi ko yan itatapon kasi anuin natin yan sa sabaw. Pipigayin natin yung buto kasi sayang din yung katas niyan. Yung katas ng buto.
Oy! Huwag ka nung iniisip mo. So, ayan guys, yung buto. Pinalambot ko sa sabaw, tapos isinalin ko dito. Sayang kasi yung katas na, diba? Tatapon ko kasi yung buto. So, yun, nagamit ko pa siya. Ayan guys, luto na yung sinigang natin. Yung bulang lang natin. Sinigang sa bayabas. Grabe, super lambot na ng karne. Hindi ko na siya masyadong haluin kasi malambot yung karne. So yun guys, ang sinigang sa bayabas natin. Mamaya ko na hugasin ito. Bababa kasi ako. Ayan, dami yung sinigang sa bayabas. Pero nagbabakin ako kasi. Ang lagyan. Please wait. Your transaction is being processed. Please wait. Bumili ako ng banana. 1 kilo dake. Goha ko yan na. Okay. So, ayun guys, nasa bahay na ako. Duman ako kanina sa Vietnam store, diba? Ito. Bumili ako ng saging 1 kilo. 500. Diyos ko, mahal na saging. Saging sa bag. Gagawa ko ng bilo-bilo tsaka banana cue. At tsaka ng jackfruit na nakakan. Bumili din ako nitong sampalok. Pang sausawan sa seafood. Masarap to. Then, duman ako ng Izumiya. Kasi yung point cards ko na 2,000 yen. Binili ko ng noodles, guys. Para sa Pinas, dagdag. Kumuha ko ng 3 flavor. Itong chili tomato. Isang chili tomato. Tapos, isang curry powder. Tsaka, isang tom yum flavor. Dinamihan ko yung tom yum kasi masarap to guys. 6 na yata yung kinuha kong tom yum flavor. Para matry nila sa Pinas. Kasi masarap to. Para hindi lagi yung seafood diba? Palagi to yung binibili ko, tsaka yung red. Ito, try naman nila yung tom yum at tsaka curry. Isa lang yung curry para hindi nila magustuhan. Tapos, isa lang din yung tomato chili. Yung marami is yung tom yum. 6 to. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yun. 6 na. Tsaka 2 seafood original. So, bali, ang nabili ko is 11. Tapos, binili ko na din yun ng Yakult. Ang bilis maubos ng ano nila. Ito, bumili din ako ng imo. Kamote. Para sa ano? Sa bilo-bilo nga. Magbibilo-bilo ako. Garlic powder. Naubusan na ako ng garlic powder. Para sa ano? Anong tawag doon? Sa ukoy natin. Tapos, itong sugar din. Para sa bilo-bilo natin at saka banana cue. Then, kangkong. Yun. Lalagay ko sa sinigang. Ay, sa sinigang na bayabas. Kasi wala akong kangkong kanina. Yun lang guys. Yun lang ang nabili ko. Grabe. Diba kanina may dala akong ano, parang eco bag. Nakalimutan ko yata. Sorry, nagbayad ako ng ano, ng plastic. May bayad pa naman ng plastic dito. Ayan na guys, ang sinigang natin sa bayabas. Tawag sa amin dyan is bulang lang. After 8 years? Magmula nung nakarating ako dito. Ngayon lang ako ulit kain ng sinigang na bayabas. Papapa, rice tayo na ito guys. Kain. Andito na siyo guys. 145 lang siya ngayon. Ayan. Ayan pa lang ako kakain guys. Mag-aalas 2 na. Na busy kaya ngayon pa lang. Kain tayo. Mayroon tayo dito patis at saka sili. Yan, kain din siyo. Yung sa kanya naman is ano lang, pork, walang sabaw. Ayaw niya. Tsaka ng puro kake. Sabi rin. Kain guys. Sarap. Sarap talaga. Sorry nani. Bulang lang yun te.
bulang lang. Oishi bulang lang ya de. Risque tabanay no, bulang lang. Busog na busog ako guys. Ang dami kong nakain. Tayo muna tayo. Hugas muna tayo ng plato para bumaba yung kinain natin. Para hindi tayo tumaba. So, dyan lang kayo guys. Samahan nyo akong maghugas ng plato. Hugas tayo ng plato guys ha. So, ayan, malinis na ang ating kusina. Hindi na tayo magluluto mamayang gabi. Luto na ang ating ulam. Pwede na matulog ulit. Anong oras na? 2:25. Mamayang mga 4 or 5 yan, magpapaluto yung si Yusuke ng merienda. Kumakain pa siya. Natapos na ako lahat-lahat. Ayan, oh. Kumakain pa siya. Diyos ko po, Maria. Paano ba naman naglalaro tapos kumakain? Diyos ko, Yusuke. Many minutes later. Ayan guys, luto tayo ng merienda. Late na kami mag-merienda. Kasi late na kami nag-lunch kanina. 2 o'clock. Luto tayo ng kamote Q at saka banana Q. Ayan. Unahin muna natin yung kamote Q guys. Tapos sunod natin yung banana. Nakauwi na nga pala si Papa. Ayan, maaga siya kasi malapit lang yung work niya. 5:30 nandito na siya. Ayan na guys. Pinapamilk ko na yung sugar. Iko-coat natin sila sa sugar. Yan. Ayan. Merienda. Late merienda. Fu! Ayan na guys ang banana Q natin. Merienda na. Yung merienda namin is 6 o'clock. Hindi na kami makakapag-dinner nito. Late na yung dinner namin. Yung kayo, ayaw niya may sugar. Gusto niya lang yung tomato lang. Oishi yaro? Oishi. Ayan, nagme-merienda siya. Wala nang kakain ng dinner nito. Sugoi ne! Jozu da ne! T じゃない。T やな。T。お、上手。さしさささ、たきたたうん。上手だね。は。はやった。と。ね。あ、な、次なやな。あ、なはわからない。ゆすきはbulang lang。何これ気持ち悪いな。グアバ。気持ち悪いんじゃないやで。あかんわ。何あかん。カッカローチじゃないか。かっこちでない。bulang langやで。それ初めてあなた食べる。ちょっと焼きそばクッキングする。もう。どうどう美味しいのおまか多分美味しくないな。大丈夫やろAyan guys, kinain niya yung bulang lang. Hindi yan maselan. Kahit anong niluto ko dyan, kakainin niya.
Busog pa ako guys, kaya siya muna kumain. Busog pa kami ni Yusuke kasi 6 o'clock kami nagmerienda eh. Ayan. Kinakain niya yung bulang-lang. なんか俺ベタベタすんなマンゴー Do desu ka? うん Do chigay no? トウモロコシかじゃがいも Ah, nilaga ka. Mas gusto niya daw yung nilaga guys kesa sa bulang-lang. Pero kinain naman niya. Daisuki niya kasi ang nilaga pag maraming potato. Tomoroko shito na. うん So yan, nilaga yan eh. Para thankful pa rin tayo, kinain niya guys. Hindi yan maselan eh. Kataskeru ya de. Bara-bara akang de. Lego yattara koko ya, Yusuke. Chichai. やけくそで食べてきて Kataskeru do. Moneru yo. Asobu jikan mo owatta. Nay, burns, the free series over. 会社はありがとうございます。よろしくおやすます。おやすみ。おやすみ。あやぶ。あびしゅ。おやすみ。 Apo? アポイラ。あすすすみ。 Yusuke, good night. Good night. Bye, Yute. Bye, wa? Bye. So, ayun guys, nakatulog na si Yusuke. Naglalagay lang ako nitong aloe vera, tapos mag-blower ng buhok. Matutulog na rin. Ito na nagtatapos ang ating video guys. Please, don't forget to like and subscribe. Then, give it a thumbs up kung nagustuhan nyo itong aking video guys. Thank you always. Good night. See you on my next video guys. Bye. Be safe.